We are Bunk Collective, and we are podcasts that'll shake the podcast industry. No, wait, that's overpromising. We are Bunk Collective, and we're here to define meaningful storytelling. Nah, doesn't feel right. We are Bunk Collective, and we're here to make meaningful moments. Scratch that. You know what? Let's just say it like it is. We are Bunk Collective, podcasts that came to play. A bunch of playful and creative people telling our stories on our own terms. No matter your type of podcast, there's a ton to play with. Like Siligang sa Gabi, Coping with Carissa, Kinka, Cinephiles, These Drunken Midnights, Haynayan at Agham, Gam Chat, Pinoy Pod Superstar, Biology, Bulalo Sessions, Thinking Out Loud with Chad, Chastrology, The Bachelor's Podcast, The Stories I Wish You Heard, The Shippers, Woe or No, Huwag Kang Lilingon, Miss M on Air, Creepsilog, The Tito and the Hijo, The Kimbap Show, It's Alas Juicy, Pod Surfing, and Taratambay. and there's a lot more joining the collective real soon. So press play and play with us. We're here to give you a good time. Yee! Kumain ka na? Kwentuhan tayo. In 3, 2, once upon a time, may mga islands. May balangay, may baybayin, tapos may dumating. Ni hao! Ketal? Konnichiwa! Hello! And so, andito na nga tayo. How do you feel about being Filipino? What do you feel about Filipino culture? Ay, Daming feelings. Kaya, what if, baka naman, malay natin. we can take the power back. Dama ko, lahi ko. A call to celebrate Filipino culture through our 5 senses. Every June 12, Araw ng Kalayaan, or kahit buong buwan, deserve natin yan. Pasok, ma'am, sir! Ang 5 pandama. Paningin. Paningin celebrates Filipino sites through photos, videos, and visual arts. Paningin. Pandinig. Pandinig celebrates Filipino sounds and music. Pandinig. Panlasa. Panlasa celebrates Filipino food and drink across 7,641 islands and beyond. Panlasa. Pangamoy. Pangamoy celebrates Filipino scents in nature, food, and more. Pangamoy. Pansalat. Pansalat celebrates Filipino touch and textures through creation and craft. Pansalat. Celebrate and share using the hashtag Damako, Lahi Ko. Sige na please. Filipino culture and creativity can uplift every Filipino. If we can see it, hear it, taste it, smell it, touch it, we can live it, we can love it, we can share it with the world. Damako, lahi ko. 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 Hi guys, thank you for taking the time to talk with us, discuss streetwear in 2010, even earlier up to what's happening right now. Right here with us is Mong, Mikki, Auggie, and Rik. Can you guys introduce yourselves briefly? We can start with Mong. Okay, go ahead. All right. So my name is Mong Feliciano. One of the co-founders or the co-founders for Cultured Stockroom and a couple more. Yeah. Mikki? Yeah, thanks, bro.
I'm Mickey, Super Mickey. I run the 12th House, the multi brand online store Ponderosa Hall, and then also the printing Freedom Print Lab. So yeah. Rick? Oo. Sige, go, Auggie. Hello, ako si Auggie Fontanilla, isang part ng Page Clothing before, tapos isang artista sa larangan ng visual arts. Nice. Rick? Hi, I'm Rick. Creative Director ng Demure si Rick. Okay. Yeah. Sige, we'll go get into it. So, kayo, I know that you guys have been part of probably even mas maaga pa talaga sa akin. Like, I've been in the scene or I know of the scene mga 2011 lang or 2010 actually, starting pa lang yun. And kayo way past that pa. I just want to talk about what was happening back then. Some things that our viewers or those who are getting into the scene pa lang right now or in the past 5 years pa lang, what they have missed, what you think they need to know, and things like that. Siguro we can start with what are you guys working in 2010 or within that 2-3 year span? Mong. So pagkakasunod-sunod natin kanina. Ganun na lang. Yeah. Okay, all right. So for noong 2010, mahilig lang talaga ako nun sa mga sticker fest saka pumunta ng Cubao Expo. So yun lang yung mga trip namin nun. Ang trip ko lang nun is pumunta din sa may Greenbelt. Yung malapit sa isang school. Yun. Tapos tingin lang, walang pera eh. Pero parang matinding window shopping lang lagi. Tapos ang dalawa lang talaga pamasahe saka pang yosi. Yun lang ako nun eh. Yun lang talaga yung mga activities. Ang wino-work ko nun is kasi gusto ko maging parang street artist ng time na yun. Tapos idol ko sila Bunk, yung ganyan-ganyan. Gustong-gusto ko silang gayahin nun. So doon nagsimula yung interest ko talaga. Kumbaga yung mga sticker fest, yun lang yung mga pinupuntahan ko. Hindi pa nga namin alam na na magkakakilala pala yung iba doon. Nauna ko doon nakikita sila Sir Mikki, Sir Oggs, 'di ba? Yan na yung mga noon eh. Mga makikita mong nag-fix gear nung time na yun. I'm not sure if 2010 yun or 2011. Pero basta magaganda yung bisikleta nila. Tapos si Mikki naka corn row nung time na yon. So yun yung mga medyo vaguely na naaalala ko nung 2010. Pero nung 2009 may konsepto na talaga ako to create a clothing. Pero syempre ang mga niningibabaw ng Team Manila, THE, Daily Grind, yan. Tapos may chief na ba no? Wala pa. May chief na ba? Wala. Diba? So yun siya. Ikaw, Mikki. Yeah, so around 2010, coming off of college, fresh grad ako nun. And then I remember January 4th, 2010, yung first day ko sa job sa Team Manila Design Studio sa Jupiter. And then that span a lot of things. Yun nga, TM, and then I think mid to late, nag-start ako mag-work kila Oggs sa THE as the storekeeper for a couple of months. Kasi nga, lagi nang tumatambay doon, like Mong said, daming happening. And then after that, later that year, 2010, towards mga, even siguro kasabay nung sa THE, yan, marami na rin happening sa commune, sa Perea, with the unschooled guys. And then towards the end of the year, nag-open yung Ronak Art Center. 2010, I think it was October or November. And then, yun, nag-work na ako sa unschooled. And then, alam naman natin, magkakatabi yung tindahan doon. So, I shifted like 3 jobs at times. Sometimes Secret Service, yung with Jose, yung nagbebenta ng Vans and Supreme stuff. And then Terminal on the beside that, which had
Colomo, yung mga Japanese brands. But that year, 10, 11, 9, 10, 11, o 8, 9, 10, 11, dun yung parang dun ako na-immerse talaga sa culture. Not necessarily streetwear culture, but I think yung street culture ng Manila, yung scene. Ang daming nangyari doon. Like, Gray One Social had a store, and then nagkaroon sila ng trilogy right in Rada Street, and then naalala ko, Team Manila, yung daily grind, hindi pa siya brand nun. Ano lang siya, parang tawag nila sa party. They had a Team Manila daily grind party in the store in Jupiter and also yung sa Ecoville. Pero hindi ko na naabutan yung Ecoville. Sa Jupiter na lang ako. And then also Mayday parties sa Cubao Expo. THP parties, syempre. Pablo, yung mga gallery nag-open sila. Laging may event, may banda, and then free beer. So as a 21-year-old, 22-year-old, syempre, libre beer, libre yung pagkain. And you meet these awesome people. Tapos, Today X feature was still in Cubao X at the end, dun sa may pa-U-turn. And then B-side also opened around that time, I think. B-side had Crazy Eddie's Black Book design, the Archie, and then yun, yung Irish Sunday, meron na yun ever since. So every Sunday, they pull out the couches from inside the bar. Nas nilalabas nila yung mga couch. Kaya umulan o maaraw sa gabi. Nandun yun. And then, sa Giho, yun, dun marami rin pupunta doon na, same people to eh. So parang kung sino yung makikita mo dito, makita mo sa Friday, sa ganyan, sa Cubao or saan man. And then, what else? Sa Commune naman, they had the Chill Sundays at Commune. Parang magbubukas lang sila ng beer, ng case ng beer. May DJ doon. Yung mga DJ noon, virtual DJ lang. Walang equipment. I remember si Kix, si Pau Abrihan nandun. Of course, with the boys, Julo, Jack, Kian and everyone. And then, yung, ano pa ba? My first dibs, naalala ko yung first dibs sa rooftop in Makati. I think that was 2010 or 2009. Tapos syempre yung status yard sale. Doon natin makikita lahat ng brands, local or international, di ba? If you would, THE nandun, and then everyone you would meet, again, like galing sa Sigio the night before, you would meet them sa status yard sale the day after. And then, ayun, marami ring mga art show. Like, I remember yung ginawa nila Kuya Joey from Team Manila and other galleries, they Manila Design Week for that week. And then art shows, and then meron ding parties sa BGC, and then in sa Cubao X yung ender nun eh. Parang yung theme, naalala ko sa THE, mga vinyl, they design ng artist, unique artist, and then you design an old vinyl na Pinoy record. So yeah, that's medyo bumabalik sa akin ngayon lahat. And then there's also the dub plate parties pala, mga warehouse garage parties na super tago. So ano lang yun, parang if you know kind of thing. So that's a very short summary nung, I think that span, 2 years or 3 years, I think. Pero yeah, medyo masaya, medyo wild. Nice. Dami na nun, Mikki. So, parang napapa-reminisce tayo dun. We can go with Auggie or Rik, whoever wants to go next, to continue that reminiscing part of the scene. Bago pa maano doon sa eksena ng streetwear, parang simula kami doon sa doon sa Pilipinas Street Plan. So namulat ako doon sa street art mga 2006, 2008, 2009. Ayan, doon ko na-discover yung Cubao Expo. Yung Pablo, lahat, patambahin pa yan, Mogwai. Kumbaga, sobrang parang pili na lang yung mga tumatambay ng mga by that days, mga 2006, 2007. Tapos, by 2006, 2007, nakilala ko yan sila Jeric, sila Dino.
ginagawa nila guerrilla trunk style sa Cubao Expo, bibenta sila mga damit. Parang, ano to? Tapos parang, okay to Tapos tambay-tambay, gabi-gabi. Hanggang sa, nasama ako sa THE by that time, mga 2009 or early 2008. Tapos nagkaroon kami ng shop 2009. Tapos from there, hanggang 2010, 2009, nag-quit ako ng trabaho ko sa Summit. Sabi ko, full-time na to, gawin ko na full-time to na sa THE, sa art, o kung ano man. Tapos from there, the rest is history. Kinuwento ni Mikki, parang 2009, 2010 onwards, or parang in between. So yun, doon ako na-indulge sa street scene. Rick? Rick, narinig ba siya mo? Hello? Ayan, okay na. Yep. Go ahead. 2007, parang medyo nag-start na yung projects ng 2007 because I was a regular DJ sa Flux. I don't know if you guys remember the Flux before. So parang nabuhay lang siya because of sa underground scene ngayon. Tapos, I guess mga around 2010, naging staff ka ng store for all seasons. And, parang ganun pa rin. Like, we're making t-shirts pa din. Tapos, puro t-shirt lang yung nilalabas na around that time. Hindi pa siya fully realized na brand. Tapos, yun din, same channels din yung pinagbebentahan ng brand. Status yard sale, ganun pa din, like sa Cubao Expo, sa Mayday, same people yung mga nakakaalam din ng brand. Okay, nice. So parang same nga. And I feel like even before the pandemic, ganun naman like kung what's happening within this, let's say, fashion or streetwear thing, may mga taong connected within the art world, within the music scene, indie scene, gano'n. But I feel like okay yung ma-mention ni Mikki na sobrang dami actually mention ni Mikki na the things in the past that we actually miss. Sorry. Which is great. Given those things, anong tingin yung vibe nung panahon na yon what was happening before pandemic, nung nakakalabas pa tayo? Kasi syempre, malayo na rin yun eh. Like, of course, mas malayo yun than now kasi hindi na tayo nakakapag-events, hindi na tayo nakakapagkita-kita talaga. But I feel like there's a certain difference of how it was in 2010 and how it is now kasi, assumption ko is it has grown bigger. Syempre, the scene has gotten bigger, mas maraming tao, mas maraming younger people na rin getting into it, even the older ones getting into it. Yeah. But I just want to go back like how it was before. Yes. Bali nung time na yun kasi, parang kasi wala pa masyadong internet, medyo sa multiply ka lang saka sa Facebook, onti-onti pa lang yung lumalabas ng mga time na yun. Para ikaw talaga gusto mong pumunta doon. For example, if there's a release ng THE, 'di ba? Kailangan mong dumaan kasi hindi mo makikita lahat, 'di ba? Gusto mo din makita yung vibe eh. Ngayon kasi naman, syempre yung kaibahan talaga is syempre sa internet or sa Facebook, sa Instagram, may luxury na yung na makita agad nung tao yung produkto nang hindi pa siya nahahawakan. Well, for us kasi noon, parang nagbago na rin yung quality ng damit. Dati syempre gilda na heavy cotton, okay na tayo, 'di ba? Masaya na 'yun. Basta maganda yung design, everything. Saka syempre yung vibe ng mga taong nandun. Yun doon tayo dumedepende, doon nakukuha yung energy eh. Kaya naging solid yung pag kayo papakilala ka sa ganito, then may project na kayong gagawin. Biglang pagtitripan nyo na yung shirt design or may collaborations na mabubuo. Yun yung dati na kailangan mong pumunta doon para mas ma-appreciate mo yung gawa. Hindi katulad ngayon kahit papaano, kahit hindi ka magpunta doon,
equip na yung Facebook na makita yung mga produkto mo before sila pumunta, and they can even either or they have an option to be to do like yun nga COD shipping. Hindi ka doon, punta ka talaga doon, di ba? Bahala ka, wala namang Grab noon eh, di ba? So bahala ka, ang Cubao, punta ka ng school, punta ng kay Boss Big, Secret Fresh, doon mo lang siya makukuha. Di ba? Yun yung mga masayang part nun. At yun yung feel ko nun na kahit hindi ko sila kilala lahat, feeling ko nasa kaming energy na parang may synergy sa loob na yun na parang, oh ito may connection ng mga design, may connection yung mga shirt. Pag suot ng isa THE, suot ng isa unschooled, alam nila yung nangyayari, ganun. Mga time, ewan ko sa akin lang yun, hindi ko lang na expression of ano yun, na parang, if you know, sabi ni Mika, if you know, you know, kita mo may THE doon, putik makamakando ko to. Alam mo yung ganun. Kasi, parang, kasi alam niya yung mga bagay or yung mga signs na ina-enjoy ko. So, yun yung mga feeling ko, or yun yung mga impression ko of, yun dati, yung ewan ko, yun lang Morbs, yun yung pinaka ano ko talaga na may feel mo yung community na medyo exclusive. Yeah, I feel probably because rin nga na I guess going back to what I said na parang mas malaki na ngayon, parang mas maraming groups that parang before mas nag-intersect more in different communities. I mean, even right now, pero I feel like dahil nga mas malaki, mas konti yung mas mahirap to really find certain people. I mean, within the bigger spectrum of the scene. But yeah, that's a great na hopefully bumalik tayo doon kasi I mean, because of the pandemic, nakakamiss, no? mga pag-events ulit or gatherings, ganun. Yes. Diba? Mikki, ikaw, ano yung, I mean, what can you share about the vibe that we haven't? Well, obviously the vibe then was, being a product of your youth, yung vibe nun talaga, everything was new, bago lahat. Bago yung ganyan, yung ganitong space. You never knew when you were in high school, ano ba yung, may ganito palang lugar sa Manila. So, being like one of the few, parang ano siya yung mga lugar na yun, yung mga nagtatagpo doon, parang nakakahanap nila, may kapareho pala ako. Like, I never saw a guy before na may ganitong forma, may ganitong attitude, may ganitong taste sa music. Doon nag-ano lahat So when you meet these people, parang wow, nakakilala ako ng someone like me. And then also those places before, sobrang konti niya. And then it only happens, kunyari, parang may schedule yan kami. Me and Adoborat Oliver used to like run. Magkasama kami niyan, maybe every week lalabas kami. And then for maybe 4 p.m. punta kami sa commune. And then after the party ng Chill Saturdays yun After nun, maybe may gig sa Sagio. And then late at night, punta kami ng B-side or Cubawex. May May Day kasi. So I think yung time na yun, konti lang yung parang structural na pupuntahan, like places to go na club, unlike now, or I mean a year ago, 2 years ago. Like you can go to Black Market any time of the day. You can go to Boogie any time of the day. You can go to BGC any day of the week. So at then, parang pili lang, like may schedule na yun, pupuntahan mo. May release ba si Crit sa Friday night? Or si We Legendary, maglalabas ba ng Janoski ng Sabado, pagkila ka? Or and then sa gabi, pupunta ka sa THE, may collab si ganyan. So I think yung gano'n na konti kasi. So since konti siya, mapupuntahan mo lahat in a night, in a span of a night. Unlike now, ang dami mong pwedeng puntahan sa isang gabi, so kalat kayo. Pero umiikot naman lahat yan And then in terms of like what Mong said naman, yung sa quality ng damit, back then talaga, yun nga, ano lang dati. I remember me and Finn of Nobody used to have a brand in 2007 or 7. Yung damit na stock namin, ano lang, Winner, Whistler, yung pangit siya. Pero at that time, pwede na kasi walang gildan, walang
walang gilt and hammer, walang yung mga custom hindi pa maayos yung gawa, like mabubuta siya in like a few washes. So yun din, yung accessibility sa production then was so hard. Sila Ogs, I'm sure pupunta pa kami dun sa bahay nila Jeric, but that's his story to tell. Yung ano nila, yung production nila. Pero kami, yun nga, pahirapan ng bumili ng paint. Pupunta kami pa sa Divisoria and yung Rochas, yung nagbebenta sila ng paint. Tapos hindi naman lahat ng tool ko quality or anything more. Parang mas, maybe yung technology din, pati yung screen, yung mga, si Finn yung tagahagod nun eh. So, circling back, and then he resurfaced, I think, mga 5-7 years after that. So, nakakatuwa yung progress. Super lucky ng mga bata ngayon na kasi yung access nila sa material, paint, manufacturers, suppliers. Sa Facebook lang, di ba? Hindi mo na kailangan maglakbay, pumunta kang Caloocan or Manila or DV or somewhere in Taytay. Pwede mo nang tawagan, di ba? Or Facebook. Tapos pag, ang hindi mo lang makukuha pag sa Facebook mo kausap is yung quality, yung texture. Yung nakakamiss yun eh. Especially now, because I still, before the pandemic started, ako pa rin yung tumitingin ng tela eh. Ngayon, hindi ko na magawa. But I trust my suppliers naman na since I've been working for them for a while, pwedeng tawag or text na lang. So yun. Yeah. I think you brought up a good point nga rin na parang dahil nga malaki na yung scene or malaki na yung community, mas marami na rin nangyayari. And I second that thought na may daming times like 2 years before, like 2018, 2019 na may Saturdays na sobrang puno. Like di mo na alam kung saan pupunta. Kasi all your friends have something to do or something to present or may meron dito, meron dyan, meron dyan. Which is a good thing, and but then also everybody Go. Sorry. At that time also, you came out to support your friends. Pag may exhibit si ganito, pupunta ako dyan. Pag may gig si ganito si DJ, pupunta ako dyan. But now everybody became a multitasker na lahat marunong maganito, lahat marunong maganyan. And then yun nga, like you said, sabay-sabay na may exhibit, may gig, may release. Ang dami na. So, and then also yung age natin, Mark. Hindi naman na tayo parang before na kaya nating hindi matulog ng isang gabi, di ba? I guess, age is a factor. Baka si Adoborat kaya pa. Si Al na nating survive. Kaya pa, oo. Hyper yun eh. Hyper. Sige. How about you, Ogs? From the past. Yung vibe ng past. Something to share. Mga 2009, 2008, hanggang 2010. Ang sarap ng feeling kasi parang yung hindi mo na especially yung pandemic, yung nami-miss mo. Yung tipo pupunta ka sa isang lugar na hindi mo expect kung sino makikita mo. Parang gusto mo pumunta kayo, punta kang expo, nakita mo, uy, andito si chika na kayo. Punta kang sa Giyo, andito si chika na kayo. Yung gano'n na parang sobrang random nights na lalabas ka lang dahil gusto mo lang uminom, wala kang plano. Kasi ngayon, hindi naman sa bago pa mag-pandemic, ang dami na nangyayari, di ba? Ang dami ng release, dami ng show, eksena. So parang, di mo lang sa pupunta. So dati parang, pag galing mo trabaho, punta akong expo. Sino kayo nandun? Alam mo yun? Commute ka, punta akong expo. Expo nun, parang, ang saya kasi parang, sobrang gloomy pa. Parang pagdating mo ng gabi, bukas lang yung ilaw sa Mogwai. Sa future, yun lang. The rest, wala na, madilim na. Gutter punks ka na the whole night. Parang gano'n. So, parang, may isang beses pa doon, tambay kami. Pag tambay namin lahat kami naka all white. Parang sa'yo nun, hindi na pinag-usapan. Lahat naka-white shirt lang. Siguro naging staple yun na parang tambay kang expo, naka-white ka. Parang ganun. So, parang yung sobrang good vibe feel no, na hinahanap mo ngayon. Or kahit bago pa mag-pandemic na parang pag lalabas ka, pagpunta mo, sino yung makikita ko? Hindi katulad ngayon, ay, saan tayo pupunta? Sino nandun? Sino kaya nandyan? Nandyan si punta tayo dyan. Ngayon, dati, expect mo kasi yung makita mo masaya. Parang ganun. Kahit di mo kilala, may makakatambay ka. Parang ganun. Tapos, siguro, yun nga, street scene, kato sabi ni Mikki, parang production-wise, kanya-kanya eh. Parang DIY, parang lahat learning stage pa rin from 2010.
siguro until ngayon parang evolving ka pa, nag-aaral pa rin kung paano sa production. Yun yung nakakamiss. Actually, nakakamiss yung tambay talaga. Lalabas ka. Lalo na ngayon nakulong tayo for more than almost 2 years na. Yeah, totoo. Hanap natin. Lalo na tambay sa expo. Yun talaga yung the best. Kailan kaya ulit wala yun? pa kasing nun BBM saka iMessage. So, kung sino yung tsambahan yun Ano lang meron, di ba? Pagpunta mo yung saya. Parang ganun. Wala ring Facebook event page, di ba? Wala pang smartphone na parang lahat yun. Naka-smartphone, nasa phone na kayo all time. Nag-usap. Yun yung masaya dun Diba? So, wala ring... Twitter ata yung patop nun. Twitter. Wala akong Twitter nun Wala din ako nun. Alam, parang Nokia pa ata gamit ko nun yung masaya dun, parang sobrang lahat engaging kayo, parang lahat ang mechanic lang yung feel. Parang yeah, I feel like yun din kasi parang very young yung scene in a way na lahat is just really parang pakiramdaman lang kung ano mangyayari. Ngayon parang kasi I feel like may hindi naman competition, healthy competition or parang energy of succeeding within the scene. Diba? Parang, yeah, diba? May ganun. Like, siguro nandun na rin tayo sa ganung part of the community or industry, quote-unquote industry, na para, syempre, I mean, nandun na, may growth na ganun. Diba? But before we go forward, yung vibe na 2010, diba, na-mention nyo na yung mga yan. Siguro going back to, I mean, after the vibe, I'm sure in the span of 10 years, may mga brands, concepts, or na nawala, or maybe, na-phase out or something like that, na feel nyo will do good this time, na parang sayang, hindi sila umabot sa a bigger scene, or at this time na feeling nyo magta-thrive sila lalo. Or wala, I guess we just want to celebrate those na who was there at the start. Sino yung mga ganun nyo or anong mga brands? Ako for me talaga hindi naman sa kasi parang madalang ng parang suntok na sabon si Unschooled maglabas, no? Yun yung una kong nung tinanong ni Marvin yun dun sa kanina, parang yun agad yun nasa utak ko na parang ang saya sana kung mas marami pang labas si Unschooled kasi ito yung time na talagang grabe yung magko-consume sa kanila Ayan. Nagpakita ng no? Baon Yes sir. Yes sir. So 'di ba kasi parang yung Unschooled nung time na yun or THE 'di ba parang ngayon konti-konti may mga konting labas sa THE and Unschooled. Parang sa akin siguro syempre nung mas younger ako yun yung sa akin yun talaga yung OG for me pag nakakita ako ng ganun alam mo yun parang right now lalo na sa dami ng naglabas ng brands ngayon. Syempre, doon ka pa rin pupunta sa mga bagay na or sa mga taong nauna, no? Mga brand na nauna na parang yan na istusi mo di ba? Yan na yung mga bagay na pag sinabi mo, oy, naka-THE siya or Unschooled, parang alam niya yung shit niya. Sa akin yun kasi bata parang yung ko. Iniisip ko po kasi yung mga brands na pwede. Alam niyo yung parang Mikki kasama to sa first business wala lang sa utak. Pero more on sneakers din sila. Tips yun, Mikki. Group Deville ba yan? Ayun, Group Deville. Parang ngayon, di ba parang lumabas na sila Tenement, di ba? Lumabas sila. They have Group Deville now runs meron. Ayaw niya kasi sabihin na sila yun Yeah, ayaw kasi niya sabihin na sila yun. But yeah, Homeboys. Sila, yung magkapatid. Homeboys, yun. Homeboys, yeah. Okay. Different direction, yeah. Yeah. It's yung Chief. Yun. Marami na nag-heritage wear Diba? Parang solid yung seriously, Marv, yung thrift wear now, if you check IG, ACC, oh my God, yan sila. Yeah. Yung mga, ikaw yung una that I could remember that would relate to this, yung pili na vintage stuff. Na vintage, I still have them, yung maleta na binili ko sa'yo, yung maleta na sa akin pa rin. Naalala ko, nag-meet tayo nun sa Ronak, nagbabantay ako sa terminal.
Then you brought it. Tapos Diba? binigay ko Ganda. sa'yo. Heritage. Heritage. Kaya sobra. Tapos I mean, lucky. doon ko na doon ko nalaman, ikaw pala si Astron Sneaker Hunts. Oo. Yun ba yun? Yun ba yung first time? Parang hindi pa tayo, well, I know, but I haven't met you like we talk. Parang syempre, kilala namin sa event, pero hindi naman tayo nag-uusap din. So, nung time na yun, ata tayo nagkakilala. For me, yung marami naman na defunct na, like si Mong said, yung mga brands sa first dibs, yan, mga Demeanor, Unschooled, although Unschooled is still kind of active, pero hindi na active sila every 2 years, I think. Every 2 years Tapos, ba? yung Bunker, I used to work also at Bunker pala. Yeah, Bunker. And then, Crate for the sneakerheads, Crate yung isa sa una, Crate and We Legendary yung unang mga SB. And then, also yung The Deck, yung sa Ronak. Sayang lang, the latter half of 2010s, wala nang masyadong pumupunta. But I think yung resurgence now, sa exposure ng streetwear culture, siguro kung, kunyari, nagkaroon ng store si, doon, sa Deca, like, kunyari, merong store si ganitong brand, ganito, ibang energy naman, pero same place. Parang sa Cubao X, di ba? Same place, pero minsan nag-iiba-iba ng tenants. And then it drives new energy, new crowd, new energy. So parang gano'n. Pero now I think sila Vince of DBTK have yung lumang Bunker turn Titan store, no? Sila sa kanila yun, di ba? Ngayon. So I guess more new energy sa Ronak. And then yun nga, sayang dami na rin nagsara itong itong pandemic. Yung little frustration ko sa nakakamiss yung mga mainit, yeah, definitely. Pero maliit din. I mean, I feel like kung mas malaki-laki siya, I feel like more brands could have gotten a small space, di ba? Tapos mas marami-raming nakapag. But yeah, ganda. Yung yung B-side, the collective, the whole collective. Ang daming shops nun Kaso lang bahain, mahirap puntahan. Ang madalas mo punta doon na off day, naalala ko yun sila Ogs, yung Fixie, kasi merong, di ba may shop doon sa likod? Yung Hopus ba? Hopus? Yeah. Hopus. Pangalan ng shop. Yung bikes. And then si Archie, may shop doon. Yung Wingman lang yung pinakamatagal doon. Wingman and B-side. Yeah. How about you, Auggie? Ano yung mga brands, concept that you think? Para sa akin, hindi siya brand Parang yung mga way back 2008, 2010, mga independent artists, especially siguro street artists, na nagpo-produce ng sariling product nila, sariling shirt, na parang for me, parang, ito yung limited talaga Kasi, pinaprint ko lang to, ako na nag-print nito, 5 lang ginawa ko, 10 lang, nila kulang sa expo, nila kulang sa Sagiho. Bili ka ng shirt ko. Parang gano'n, yung nakakamiss magawa nila Aeon, nila Pabo, na parang limited run talaga. Tapos siguro, tsaka yung mga ginawa nila Marcus, yung, sila Marcus Nada, Electrolyte, yung naglabas silang shirt. Yeah. Tapos yung mga stores sa Expo na nawala na, yung Chucky Charf lang, Vintage Pop, bago pa yung mga madaming vintage ngayon, sila na yung nauna nun Kumbaga, thriving na sila noon pa Parang yung talaga yung pupunta mo sa Expo. Parang yung talaga siguro, pag yun, siguro nag-stay pa, yung talagang masabi mo, nag-stay sila for the long run na talaga. Sila yung OG talaga, kumbaga mga vintage, mga ganun stuff. Yung talaga siguro magta-thrive na yun. Parang yun, for me. Mga independent artists na nagpupunta sa sarili merch, yung talaga parang gusto kong sana maibalik pa rin ng mga ibang artists. Kasi parang lahat ng bibili mo na sa store lahat ng bibili na. Pero iba pa rin nilalako. Para for me, para medyo, again, organic pa rin. Which is, I feel like ginagawa. I remember yung Ogs. Yeah, go ahead, Mikki. Sorry, Marv. Ogs, naalala mo yung Sputnik, yung toy store? Parang, kung ngayon nagbukas yun, and then now, na maraming collectors, maraming ng art, Filipino artists yung gumagawa ng sarili nilang toys. I think super siya now, magpo-pop. And then, ang ganda pa naman ng facade nung store. Yeah. Yun sobrang niche yung market Kaya parang
ang saya, pero parang syempre, kung business kumbaga, ang hirap eh. Ang hirap, struggling pa rin. Pero kumbaga, meron ka na ipundar kasi parang sa passion mo eh. Ano na yung later na yung business side eh. Parang gusto ko nang gawin to dahil masaya. Ayun. Parang ganun. Tama. I agree. Yun nga, parang before, parang before mas gumagawa ka kasi gusto mong gumawa. Hindi para kumita or para pera lang. Dati, di ba, parang, gusto ko lang gumawa. Oo. Yeah. Kasi 10 piraso, 15 pieces lang. Yeah. Mayroon akong may labas sa sarili mong gawa. Kung sa'yo na nun eh. Parang kung may pumili sa yung 5 tropa, okay na ako dun. At least nailabas ko yung gusto ko. Parang yung business side, okay, kung don't quit your day job, kung may day job ka man. Gawin mo lang yun, gawin mo sarili mo on the side. Parang masaya pa rin. Nice. Pero ngayon, iba na. No? Iba na ang going landscape na yan. Yun nga, actually, yung ngayon sa dati, ano yung mga, I'm sure, winish natin na sana, like, thinking about it, like, sana maging ganito yung scene or yung culture, like, ano yung mga ganun na sinabi niyo dati na nangyayari na ngayon or contrast lang sa nangyayari. Kasi parang, personally, ako parang, syempre, nakapag-usap ko sa iba, and then nakikita mo yung mga nasa hypebeast. Kailan kaya magkakaroon ng Filipino collaboration? And then ngayon, sobrang dami na with Air Jordan sa Titan, with Quicks and Adidas, Commonwealth, half Filipino, na local na rin ngayon with Adidas. Pero yeah, things like that na nangyayari DBTK Carrots, di ba? Nakita niyo yung DBTK Carrots? Di ba? Solid. So, diba? Ano yung mga ganun yun? Yung like, isa dito lang pang Japan na eh. Oo, syempre, si Sir Ogs, yan. Isa dito pang Japanese brand na eh. Like legit. Siya yung dapat tinatanong, in-interview. Sige, si Mong na lang muna ulit. Go Mong, ikaw muna. Ano yung mga ganon, yung winish mo na just contrast lang na ngayon nangyayari na? Or... yung winish ko nun dati, yung mas maraming, ako kasi pangarap ko talaga yung mga shop, ganyan. Gusto ko kasi yung parang Cubao Expo vibe talaga. Doon talaga nag-originate tong lahat nito. Kaya nga actually yung ginawa ni Cubao City, di ba? Yung Cubao City. Kaya kami gumawa ng MKT City para may version kami nun dito. Parang ganun yung nasa utak ko nun. So, actually, yung gusto ko lang actually maganda na rin yung nangyari kasi gusto ko nun may mga collaborations talagang international na ngayon unti-unti na nangyayari at nare-recognize na yung talento. Saka may mga sa Uniqlo, di ba? May mga Sir Ogs, di ba? Nandun din si Sir Ogs, di ba? Tapos ang dami ko na nakikita na parang mas madami ng bata yung nakaka-appreciate nung value nung ginagawa natin. Dati kasi medyo, to be honest, medyo tayo-tayo lang yan eh. Pero nung yung ngayon, yung sana winish ko, sana medyo, sana mga 24 years old pa lang ako ngayon or 21 years old. Yung parang, yung mga bata ngayon, they understand kung bakit 700 tong t-shirt na to. Kung bakit 800 or bakit 1,000, 1,400, for example, siya, di ba? Alam na nila kung bakit. Kasi they understand the value of garment design, kung ano yung storya nung t-shirt, may ganun ng appreciation. Hindi ka to dati pag 650 ka nga nun, sabihin mahal eh. THE nun nasa 650, mag-iipon pa eh. Di ba? Parang yun kasi, yun nga, yun yung sinasabi ko, parang yung bagong ginagawa natin. Ngayon pag 650, mura na siya. Di ba? Di ba? Parang pag 800, kaya pa to. Pag 1,000, alam mo bakit? May ganun na. Hindi ka to dating mahal naman ng t-shirt mo. Yung mga ganung yung konting, di ba? Yun yung mga madalas na. Pag 350, yan, mura yan, abot kaya yan. So parang sana, nung time na yun, well, going back, ang sarap lang sana na mangyari nun na kasi mga bata nga ngayon, mas na-appreciate na nila at naiintindihan nila yung value ng story at design. So yun yung ano ko nun. Nice. Ikaw, Mikki. Something that you wished na mangyari before sa scene, tas ngayon okay na. You like? Well, I guess yung mangyari, more the way we saw it before, parang yun nga, mga pangarap lang, gusto namin makakita na Filipino artist na may pag-collab with say Nike, Adidas, and then now full circle 11 years or maybe more. Nangyayari na siya. It's all happening. We were lucky, 12th house, to be
doing projects with some international artists like in Selection. We did a collab and then Obey Radio. Uh, so parang ang ganda lang isipin na yung ginagawa namin before, parang it it's nagano siya, nag-bloom into something bigger. Kasi kami, hindi naman namin nakikita before yung sasabog yung dadami yung brands. Masaya kami, ako personally, uh, yung cherish ko were the friendships, yung mga nakilala ko yan, sila sa mga idol ko yan, sila Kuya Joey, ikaw Marv, I've gotten to know you more through the years, yung Astron, and then Chief, Prime Goods, and then now, media na, purveyor. So, nakakatuwa lang isipin. I think the thing I wanted to bring back from before were the people. Sana dito na sila ulit. But I guess it's age. Syempre, iba na rin yung priorities natin. And then also, I'd like to, sa 10 years, this guy has been documenting everyone, or at least industry. It's si Brendan Goko, si Gox. Gox has been shooting for a long, long time. And then I just checked his Facebook album earlier, People 2010. And then yun, karamihan doon, nakikita ko pa rin yan. Friend ko sa Facebook, or we're like brothers, or parang tropa na. And then it's amazing kasi looking back at all those photos, you see the evolution of, syempre, yung forma, yung style, and then yung yung interest. Yung kami naman, hindi naman ako DJ before, and then wala naman akong brand before. So parang nakakatuwa lang na documented siya. I had the cornrows before, yung braids. Yan, nakita nila ako kasi yan before. Sila si iba artist nag-iiba yung style, and then nakita mo mag-grow. So nakakatuwa na lahat, everyone is winning right now from 10 years ago. So nakakatuwa, nakaka-proud. Yun. Very happy. Nice. Ikaw, Ogs? So ano yung parang sana nangyari ngayon? Tama ba? Parang gano'n. Like if you had something like you when you were just with your friends before talking about the scene, it may be art, it may be streetwear or brands, or it can be anything. Yeah. Siguro sa akin, in general, parang mapa sa street culture ako namang kulturang o industriyang ginagalawan natin. Siguro para sa ang galing na kumbaga ang lawak na nangyari sa eksena, art or streetwear or kung ano man. Siguro isa siguro sa streetwear or saan man, or sa pinag-usapan natin ngayon na parang sana, ang galing na kumbaga napuproduce na lahat ng mga bata, ng mga brands na ngayon na kung anong gusto nila, napuproduce na nila. As in lahat, di katulad dati parang, ito lang kaya ko, t-shirt lang, sabi nga ni Rik, t-shirt lang kaya natin produce. Ito lang kasi madaling gawin Pero ngayon yung lahat, accessible ka na sa lahat, kung ano kaya, pwedeng gawin. Siguro, hoping lang ako na parang, what if kaya yung Pilipinas naman, yung magsimula ng something, aside na parang, gawin natin ito kasi ginawa ito ng Japan 2 years ago. Gawin natin ito, ginawa ito ng US 2 months ago. Bakit di tayo parang, gawin, kunyari, nasa Japanese brand, gawin natin ito kasi ginawa ng Pilipinas to. Alam mo yun, yung parang, nag-set ka ng something na parang, nakilala to dahil nagsimula to sa Pilipinas or sa Maynila. Parang gano'n. O siguro kung may nangyayari man, ang galing. Pero parang, siguro wala ako doon sa sirkulasyon na kung may nangyari. Pero sana may makita akong gano'n. Or kakilala ko nangyari. Gawin na ito, ginawa ito sa Pilipinas. Kumbaga, tayo sinusundan ng ibang trend. Yeah. Yun lang siguro sana mangyari. I feel like bagay talaga yun din sa Dama Ko Lahi Ko campaign right now. Kasi, yun nga, parang before, syempre, we were just looking for ano yung next? Like, sige, go on t-shirt. Parang ano yung next? Nagtatrabaho ako, pero paano pag nag-quit ako, makakakita ba dito? Mga ganun bagay. And now, mas marami ng opportunities. I guess this is where people can see na, okay, kumikita na ako dito, pero ano pa impact na pwede kong gawin? Which is, going towards sa last question sa inyo, we talked about yung wish nyo before. Auggie, sinabi mo na rin yung future. I just wanna ask kung ano yung, ano pa gusto nyo mangyari with Philippine creative culture or Filipino culture per se, that na pwede mangyari or yung just gusto nyo lang mangyari in the 10 years. The next 10 years, sorry. Yeah, ito naman yung 31 no, na looking back na. Pero ako siguro, ang nasa unang,
siguro yung syempre tama yung sinabi ni Sir Ogs kaya din ako talaga nakihalubilo no or nakiosyoso talaga ako sa Dama ko Lahi ko na campaign no is dahil yung soft power na yan yun talaga kasi lahat walang identity no lahat may pinagkuhanan paano kung sa atin galing parang ginawa kong pelikula yung From Within nga 'di ba parang paano kung galing dun 'di ba yun yung una kong nung sinabi ni Sir Ogs yun, no, talagang nag-agree ako na yun talaga yun, na dapat tayo naman. Kasi kung kumakain nga tayo ng Korean na 'di ba? Ako nakikinig ako ng BTS, 'di ba? O o ganyan, tapos kumakain ka ng mga Korean na pagkain, 'di ba? Or sa Japan, 'di ba? Kaya tayo bumibili ng neighborhood. Mga ganun ba? Kumbaga gusto kong yung ibang bansa, yun naman yung maramdaman nila from the Philippines, 'di ba? Uh, sa next 10 years, gusto ko tayo naman yung magsimula nung ganung movement ba? Dahil, ewan ko, feeling ko dapat talaga yung magsimula And I hope na isa to sa mga steps, no, yung gagawin natin is to, kumbaga, na maging aware lahat or mas lumawak yung awareness at i-embrace yung sarili nating kultura. Kasi minsan nga sabi ni Rik nga from our last conversation no para masyadong romanticize yung mga Filipino values na yan. Pero of course, with the growing creative industry right now na pwede mo na siya maging profession, I think darating yung time din na tayo naman yung gagayahin. Tayo naman yung may sariling identity na ito kami, 'di ba? Ito yung Filipino creative culture. Ito 'yun. Parang ganun, 'di ba? Yeah. So yun ang nasa utak ko talaga after the next 10 years na may manggagaya sa atin sa Japan or may inspire tayo from the western 'di ba, ng mga brands. Yun lang naman. I feel like kaya naman yun. I mean, personally, kasi I feel like in the last 10 years is really discovering kung ano tayo, kung ano yung mga gusto natin. I mean, syempre, getting inspired outside. And then parang in the next 10 years, hopefully, with tayo and then the younger generation will also parang, promote na outside. I mean, yun na yung, I guess, kasi parang gets na nila. Like, sinabi mo nga mo kanina, gets na nila. So, hopefully, I mean, that deep understanding will be shared more outside the Philippines and to more people. Ikaw, Mikki. For me, yeah, I echo what Mong said, and then to add to that, I think we need support from the government, maybe putting up a Department of Culture. I think that is already in the works. I think, yeah, kasi when you see like French Alliance, they have a support from the French government to do the Fête de la Musique. And then yung iba rin, like go it in like the German embassy sponsors cultural stuff outside of Germany dito. So tayo, sana if we have that support from the government, mas makakalat. Kasi yung mga embassy sa, like say, embassy in Israel, embassy in Japan, marami namang Pinoy doon. I think it would make the culture grow more, and then yun nga, mas parang centralized yung approach nga in terms of like spreading the word going out. And also like internally here in the islands. Pwedeng, so gawa muna tayo ng something here, maybe in 10 years. Kasi in the past 10 years, ang dami na nangyari. And then what more yung ngayon na the younger generation is more exposed to the culture, to mas super hyper awareness sila, especially now during the pandemic. They're all looking at their phones, looking at yung like yung style nila, yung inspiration sila sa design, nag-grow na. Now I see, back then wala namang kumapansin sa brutalism, and then now you see people posting houses about brutalism, ganyan, interior design. Diba? Parang yung growth niya na nangyari in the past 3 years was worth maybe 10 years dahil nga sa accessibility. So I think, yeah, support from the government. Kasi tayo naman, Pilipino tayo So gusto natin, pag malaki, yung sa gawa natin, di ba? So what more if we get that help? And maybe, who knows, baka isa sa atin maging secretary ng Department of Culture, di ba? Or whatnot. So yun yung sa akin. In 10 years or less, maybe. Yeah, hopefully. That's good. Sir Joey talaga yan. Ng team. Yeah. So, the gods.
Our godfather. August, ikaw. Anything Same, else to add? yung sinabi ko, parang set tayo ng ng something na gawa talaga dito or parang tayo nagsimula. Tsaka world peace para masaya tayo lahat. At saka, mas wala ng regular na ulit yung paglabas. Maayos na yung pandemic, di ba? So, balik tayo sa... Oh, that's number one. That's number one. Yeah. Kasi, pero, kailan pa? At babalik ng Pursuit Fair, guys. The Yes. gift of... Yeah. Yung gift of mobility, yun yung we really miss. Simple things na meeting. Yung meeting na, kasi nakasama naman mag-meeting sa Zoom, di ba? Gusto ko yung like this talk. Siyempre, mas maganda pag magkakasama tayo. Walang lag. Walang technical issues, di ba? Yeah. Totoo. Okay, yeah, I think... I miss you guys. Yeah. Same. Sana makapag-events na ulit tayo or kahit gatherings. And hopefully, I mean, that's kasi I feel like, naging big part yun eh. Like, kung yung nag-start ng events ng 2010 hanggang 2019, nung pwede pa events or early 2020, yun talaga yung I feel like nakatulong why this became bigger. I mean, why our communities, more people understand it because of the events that we put out. Lahat naman tayo nakatulong doon. So hopefully mabalik yun and hopefully we get to do it again. And yeah, thank you guys for sharing. Yes. At syempre, maraming salamat, no. If ever gusto ko lang ding pasalamatan, no, yung mga tumulong sa atin, no. Siyempre, pakita lang natin kung sino yung mga tumulong sa atin. Mabilisan lang, no. Yan, siyempre. Pakita ko lang kung sino yung mga tumulong, ha. Wait lang. Yan. So, mabilis lang yun. Papakita lang natin. Pero, sino-sino nga yung mga tumulong sa atin dito, Marvs? Si Esme. Siyempre, si Mikki. No? Si Madge Veloso of Third World in Episodes. Diba? Sir Joey, siyempre. At si Rik. At Marvin. Siyempre, Marvin ang matindi dyan, purveyor. So, siyempre gusto lang namin pasalamatan sa mga gusto po, no, na para makapag-contribute, no, papakita ko lang sa taker ang hashtag damako lahiko. Mag-contribute nyo lang, no. Yan. And of course, gusto rin namin pasalamatan ng Bunk Collective, Network, nasa baba po. Spotify, Apple Podcast, other major platforms. Yan. Punta lang po kayo sa kanilang link. At syempre, supportan nyo rin podcast Katara Tambay. Yan. Alright. Sorry, nag-plug bigla. No? Ayan. Gusto mo yan. Yan. Okay. Again, thank you, Mikki. Para minsan lang kita makita sa mga ganito. So, sobrang salamat for for joining. Mong, for all the viewers, hopefully, you get to know lang then what was happening before and kung ano lang yung vibe. I mean, and what you missed. And hopefully we'll do it again sometime soon. Yeah. Psst. Yee! Kumain ka na? Kwentuhan tayo. In 3, 2, once upon a time, may mga islands. May balangay, may baybayin, tapos may dumating. Ni hao! Ketal? Konnichiwa! Hello! And so, andito na nga tayo. How do you feel about being Filipino? What do you feel about Filipino culture? Ay, daming feelings. Kaya, what if, baka naman, malay natin. We can take the power back. Damako lahi ko. A call to celebrate Filipino culture through our 5 senses. Every June 12, Araw ng Kalayaan, or kahit buong buwan, deserve natin yan. Pasok, ma'am, sir! Ang 5 pandama. Paningin. Paningin celebrates Filipino sites through photos, videos, and visual arts. Paningin. Pandinig. Pandinig celebrates Filipino sounds and music. Pandinig. Panlasa. Panlasa celebrates Filipino food and drink across 7,641 islands and beyond. Panlasa. Pangamoy. Pangamoy celebrates Filipino scents in nature, food, and more. Pangamoy. Pansalat.
Pansalat celebrates Filipino touch and textures through creation and craft. Pansalat. Celebrate and share using the hashtag Damako Lahi Ko. Sige na please! Filipino culture and creativity can uplift every Filipino. If we can see it, hear it, taste it, smell it, touch it, we can live it, we can love it, we can share it with the world. Damako lahi ko. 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 Damako Lahi Ko.